Hello mga Mars! Welcome back sa Star ng Kusina. At dahil 4 na buwan na lang ay magpapasko na, minabuti nating maghatid sa inyo ng panibago na namang recipe na siguradong makakadagdag sa inyong pagkakakitaan. At ito'y walang iba kundi ang gustong-gusto nating mga Pinoy na bibingka. So ano pang inaantay natin? Magsimula na tayo. Para sa ingredients o sangkap, 1 2/3 cup rice flour o galapong. 1/3 cup glutinous rice flour. 1/2 teaspoon salt. 1 tablespoon baking powder. 2 teaspoons instant yeast. 3/4 cup plus 2 tablespoons sugar. 4 pieces large eggs. 1/2 cup coconut milk. 1 cup water. 1/2 cup milk. 1/4 cup melted butter. Para sa toppings, kailangan natin ng cheese at salted egg. Ito pala yung rice flour na aking ginagamit sa bibingka kasi mas Pinoy ito kumpara doon sa pinapagiling sa palengke. Makakabili kayo nito sa mga grocery stores, baking supply stores o kahit sa palengke. Ngayon ay sisimulan na natin ang paghahalo ng ating mga ingredients. Uunahin natin ang gatas, 2 tablespoon na asukal at ang ating instant yeast. Ang milk, kailangan 100 to 110 Fahrenheit lang o lukewarm. Kasi pag nasobrahan yung init, mamamatay ang yeast. Instant yeast ang gamit ko pero ina-activate ko pa rin ito kasi gusto kong makasigurado na gumagana nga yung ating yeast. Para nang sa ganon, hindi masasayang yung ating mga ingredients. Isa-set aside muna natin to ng mga 3 minuto. Pag nakita nating bumubula-bula na yung yeast, ibig sabihin nun ay ready to use na ito. Next, paghahaluin natin ang rice flour o galapong, then ang glutinous rice flour o giniling na malagkit, at ang baking powder. Pagkatapos, ay atin itong sasalain para kung sakasakaling may mga buo-buong ingredients o kaya may naliligaw na kung anumang dumi o bagay sa ating mga ingredients ay hindi ito mahahalo sa ating ginagawang pagkain. At dahil active na ang ating yeast, ihahanda na natin ang wet mixture. Ilalagay muna natin ang itlog pagkatapos atin itong ibibit. Kailangan lahat ng ingredients natin ay room temperature. Isusunod natin ang gata o coconut milk. Ang tubig. Ihahalo na din natin ang asin. Three-fourths cup na asukal. At paghahalo-haloin natin ito hanggang sa matunaw ang asin at asukal. Ilalagay na din natin ang butter. At syempre, ang yeast.
Pagkatapos, ihalo ang dry ingredients. Hahaluin natin ito hanggang sa wala ng buo-buong flour. Pagkatapos haluin, sasalain ulit natin ito para walang buo-buo. And then, i-rest natin ng 40 minutes. Napakadali lang gumawa ng bibingka, kaya sigurado ngayong darating na holiday season, marami na naman kayong dagdag na pangnegosyo o kaya ipanghanda sa inyong salo-salo. Kung dati, tuwing Disyembre lang tayo nakakatikim ng bibingka, ngayon, makakagawa at makakakain na tayo nito anytime. Ayan, pagkatapos nito, i-rest muna natin ang butter ng 40 minutes, tsaka na natin i-bake. Ngayon naman, habang nire-rest natin ang butter, ihahanda natin ang dahon ng saging na siya nating gagawing liner sa bibingka. Kailangang initin natin ang dahon para pag nilagay sa hulmahan, hindi mapupunit. Mapapansin nyo, di ba, nagkakaroon ng kintab ang dahon sa ibabaw? Ibig sabihin yan, okay na yan. Huwag nyo nang tatagalan kasi masusunog ang dahon. Ngayon naman, ilalagay natin ang dahon sa gitna nitong dalawang molder para makuha natin ang tamang sukat ng dahon na ipangsasapin sa bibingka. At habang tayo ay nagkakat ng dahon, huwag niyo pong kalimutang isubscribe at ilike ang Star ng Kusina YouTube channel. Pakiclick na rin po ang bell notification para ma-notify kayo sa mga susunod nating masasarap at pwedeng-pwede niyong pagkakitaang mga recipes. Kung kayo po ay may mga katanungan, pakilagay na lang din po sa comment section. Pakilike at follow na din po ang ating Star ng Kusina Facebook page at ang iba pa nating social media accounts gaya ng Twitter at Instagram. Gumawa rin po tayo ng Facebook group kung saan pwede kayong sumali at mag-post ng inyong mga baked goods o kaya ay mag-post ng mga katanungan regarding sa baking at cooking. Lahat po ng link sa ating social media accounts ay naandyan po sa description section sa ibaba.
After 40 minutes, eto na ang ating butter. At ilalagay natin ito sa kanya-kanyang molder. Ang gamit kong pantakal dito ay isang 1/3 measuring cup. Sa isang mixture, makakagawa tayo ng 12 pirasong bibingka. Ayan mga Mars! Pagkatapos nyong manood nitong video, ay pwedeng-pwede na kayong gumawa ng sarili nyong bibingka. At hindi na rin kayo mahihirapang mag-trial and error dahil ang reseping ibinahagi ko sa inyo ay sigurado at subok ng magugustuhan ng sinumang makakatikim nito. Kung kayo naman ay walang oven, pwede rin kayong gumawa nito sa pamamagitan ng tradisyonal na pamamaraan ng pagluluto ng bibingka gamit ang uling. Ngayon ay i-bake muna natin to ng wala pang toppings. Pagkatapos ay ilalabas na lang natin ulit mamaya para lagyan. I-bake natin ito sa 350 degrees Fahrenheit preheated oven. Pagkatapos ng 10 minuto ay ilalabas natin ito para lagyan ng toppings. Then ibabalik ulit natin to sa loob ng oven at hahayaan nating maluto sa loob ng 25 to 30 minutes o hanggang sa makita nating nagbabrown na yung ibabaw ng bibingka. So, eto na ang ating bibingka after 10 minutes. Maglalagay na tayo ngayon ng toppings. Then, ibabalik natin ulit sa oven. Eto na ang naluto nating bibingka na kamukha daw ng minion, sabi ng ating mga anak. Ibabrush muna natin ng butter ang ibabaw nito. Masarap din itong lagyan ng nyog. Kaya lang nang dahil sa COVID, hindi tayo ngayon makapunta sa palengke para bumili. Pero ang bibingka, may nyog man o wala, ay siguradong napakasarap pa rin. Sana po ay masubukan nyo ang ating recipe. At sana ay maipost nyo rin sa ating Facebook group ang inyong mga gawa. Sa lahat po ng nag-subscribe, nag-like, at nanood ng ating video, maraming salamat po sa inyong lahat. At sana po ay nadagdagan na naman ang inyong pagkakakitaan ng dahil sa ating binahaging recipe. Again, thank you so much and see you on my next video. Happy baking guys! Bye!